Hello everyone! Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umagang ito, gusto kong mag-ulam ng mutton curry. Ang ginamit ko ay kambing, kaya wala na tayong gagawin pa kundi umpisahan na natin. Ito ang mga sangkap sa ating curry na kambing or goat curry. Meron tayong goat dito na 500 grams. Meron tayong onion ito na pinirito. Okay? Tingnan nyo naman. Malapit pang masunog. Gagamitan din natin ng ating tomato. Mamaya ang tomato ay igagawin nating paste. Ito meron tayong bay leaf. Meron tayong black cardamom at saka peppercorns. Meron din tayong cloves, green cardamom, red chilies, ito garlic and ginger crushed, turmeric powder, chili powder, cumin powder and coriander powder, at saka meron tayong ating cashew nuts at saka ating cinnamon sticks. So, makikita nyo mamaya kung paano ko gagawin ito lahat. At saka gagamitan natin ng tubig para sa ating pagpapalambot ng ating kambing. So ngayon, i-grind na natin ang ating mga ingredients para gagawin natin siyang parang masala paste. So ilalagay muna natin ng una ang ating mga dry ingredients. At saka gagawin natin ito sa ating food processor. Tapos, kaunti lang. Ayan. Ngayon, try natin. Lagyan natin ng kaunting tubig. Ayan. So, pwede na ito. Pwede na nating hanguin. So, magsusutay na tayo ng ating meat. Ilagay muna natin ang ating black cardamom. Tapos, isunod natin ang ating laurel. Pagkatapos, kasama na rin ang ating peppercorns. Ngayon, pwede na natin i-add ang ating mutton. Kailangan siyang haluin ng 4 to 5 minutes. Ang mga tamang sukat sa ating mga sangkap ay nasa description box. Kaya doon nyo lang tingnan kung gusto nyong balik-balikan ang aking video.
pwede na natin ilagay ang ating ginger and garlic paste. Ayan. And then again, 1 to 2 minutes again. Ngayon, pwede na nating i-add ang ating mga spices. So, isa-isa nating i-add ito nang sa ganun ay kumapit siya sa ating karne. Now we can add now the salt. Ngayon, pwede na natin ilagay ang ating masala paste. Ayan. Then, hayaan muna natin ito hanggang sa magmantika na naman siya. So, mga 3 to 4 minutes, lagay natin sa medium. So, ito yung hinahanap natin. Ayan o, nagsa-separate na yung oil niya. So, pwede na natin ilagay ngayon ang ating onion. Ayan. Haluin natin siya ulit. Another 2 to 3 minutes again. So guys, ngayon, pwede na natin ilagay ang ating tubig. Ininit ko na rin itong tubig. Ayan. 3 cups yung tubig na yan. Okay. So, ngayon, pwede na nating takpan. At saka, mga 4 to 5 whistles lang. The first whistle is high. And then after that, remaining 4 whistles will be in medium heat. Okay. We are going to remove now. We will see. Oh, ang ganda. Saka malambot na siya. Tikman natin. Ayan. Malambot na. So, ang gagawin natin ay palalaputin natin siya ng kaunti. Okay, so another 4 to 5 minutes. So, ito, ready na siya. Ayan, nagmamantika na. At saka, ang kanyang lasa ay napakasarap na. Kaya, pwede na natin itong ihain at prepare the rice. So, ito na siya. Ayan, ang ganda ng kanyang kulay at saka ang bango-bango. Kaya, tikman na natin. Ayan. Ang ating oh, napaka
lambot ng kanyang meat. Ayan. Okay, so tikman natin. Napakalambot na kanyang meat. Ang sarap ng kanyang lasa. Tamang-tama lang talaga ang kanyang mga ingredients. At saka ang kanyang salt together with the masala, mashallah. Grabe, sobrang sarap. Kaya guys, kung nagustuhan niyo ang video ito, give it a thumbs up and share also. And also, don't forget to subscribe to my channel, Anne's Healthy Kitchen. And don't forget to comment down below. And please don't forget also to hit the notification bell for more uploads of my videos para updated kayo sa lahat. Thank you! Bye!